Hey guys. Nakakadlaw ka, ha? Tanang nga vlogger sa mga Ano nang ginahimo mo subong? Para sa chicken sandwich. Palaman. Very nice kini. Ano nang ibutang mo man? Mayonnaise. Carrots. Ano ganyan niyo? Ng raisins. Pineapple. Wala pineapple. Chicken salad. Para sa sandwich. Chicken sandwich. Tapos ang manok. Chicken breast na. Chicken breast. Para kay Abel Ay, bigil lang yun, no? Wala na yung same mami. Tagsay mo. Of course. Ikaw naman. Ang bilis mong magdamdam. I think you need to speak in Tagalog. Masarap to, masarap. Kay... Asa na yung... national language. Okay, let's try. Sige, panantaw yasang... Ano gani ni nang... Ano gani inatanaw mo tay? Dragon Lady. Dragon Lady. Vlog man. Amo niya, ginahimo o kan off siya. Wala sa obra. Luto sa isang palagpat. Hindi ko lang guro ibutang ikwan na no? Toast na lang. I-toast ko to hindi malabot ni karon no? Pero kagamay. Ginano ko yung kagabi. Okay. Ano na oras? Subong daily savings time, ha? 3:40. Hindi nga 240 pa lang tani. Kaya hindi na siya pagbutangan ahos. Hindi Ang ahos siya lumpia. Ha? Lumpia. Oo. Ti, abi ko man, ano himo ka man, try ka himo lumpia. Kaya ragan siya naka-ready. Kaya lang ito ko nila. So, Ano naman na yan? yan ako sana Ay, i-toast mo da siya. Nga man. Ha? Bilis lang na gid na. Pang laba ko sa dalawa mo nagahuni na datay niya. Para sa ano ganyan, chicken sandwich, no? Ito. So, ayan, ano ganyan niya? Tilawibi? Himo sa sang chicken, ang tawag na chicken sandwich. Ay man yun. Lari na siya. Wow, namit. Be? Siyempre namit yung Ayos Ibla, namit mo? Pwede na.
May kulang. Hmm? May kulang. Kulang panulak. Ato ho. Hmm? Tayo ato tayo. Ano? Hindi ko atang peach. Ano na bro? Iced tea. Araya panulak ko ah. Ang lamit. Lamit me? Sige ah. Unti babay na. Champion. Tapos ba? Tapos mo. Dugay-dugay. Ari naman yung muong ko. Ano naman na yan? Lumpia wrapper. Sino ganing mas namit magluimo sini? Manang malo. Manang malo at sura. Ricardo. Sundo niya man ang imo ginimo mo. Amo ning nahimo. Ya basta wala siya sang obra, siya sa balay ti ari luto lang siya. No wonder healthy baby. Sakyan na kon sa treadmill ah. Sakto din siya. Karon naman ni siya ya. Ano man? Nakasong ko na niya.